The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mismo po ba Jessica ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Mga kaibigan, umpisahan na natin ang pagbibigay serbisyo publiko mula naman sa Kapalonga, Camarines Norte. Isang amang hanap buhay ay ang pagsasaka. Para itaguyod ang 5 anak, dumaranas ngayon ng malubhang sakit. Tinubuan umano ng bukol sa utak at kinakailangan ng agarang operasyon. Sa ngayon ay matagumpay na naisagawa ang operasyon at naka-admit pa rin sa ospital para sa pag-recover nito. Alalahanin ngayon ng pamilya ay ang gastusin sa ospital. Mula sa ating satellite office sa Camarines Norte, makakausap natin ngayon si Janet Guerrero, ang kapatid ni Joseph Guerrero. Janet, magandang hapon sa iyo. Hello po, magandang hapon po. Kumusta ngayon ang kalagayan ng iyong kapatid? Sa ngayon po, ang balita ko po sa kapatid ko, medyo hindi pa po siya Sandali. Medyo nawala, partner, yung kanyang signal. Okay. At medyo, ano po yung kalagayan ng kapatid mo? hindi pa po siya makaalala. Siguro po gawa po sa mga gamot na in-inject sa kanya pagkatapos po ng operasyon po. Okay. So, sa ngayon, sino ang kasakasama or sino ang nagbabantay sa kapatid mo sa ospital? Bali po ang kasama po niya ngayon, yung partner po niya na si Jonah Olip po. Okay. Nababanggit mo kanina na dahil sa operasyon na pinagdaanan niya, hanggang ngayon ay hindi pa nakakaalala yung kapatid mo. Hindi niya ba kayo nakikilala? Bali ako lang po daw yung naaalala kasi hindi pa. Okay. Yung partner niya, naaalala niya ba yung partner niya? Tinititigan lang daw po siya. Nakatitig lang po So, sa kanya. totoo pala yung mga napapanood ko sa teleserye saka sa pelikula, pwede palang mangyari yan sa Nagkakaroon ng amnesia, aktual na partner. buhay. So ikaw lang ang naalala, pero yung partner niya, tinititigan niya, inaalala niya siguro kung sino itong mga ng taong nandun sa katabi niya. Ano po? Opo, Okay. tama po. Sa ganun pong kalagayan, ano po ang sabi ng doktor? Kailan daw po ba manunumbalik ang kumpletong alaala ng iyong kapatid? Bali po bago po operahan mawala ang kanyang alaala. Pero habang tumatagal daw po, ikwento lang namin daw po kung ano yung mga nakaraan niya at manunumbalik din naman daw po. Opo. Pero sa ngayon po, hindi ko po masabi kung hanggang kailan po babalik ang kanyang alaala. Pero siya po ba ay nakakausap nyo, nakakapagsalita? Basta sabi po nung hipag ko kagabi na nini lang daw po yung laging sinasabi. So ako po yun, laging binabanggit niya, nini. Kaya
So, nene lang ang laging nababanggit. Oo. Matanong ko lang ate, sa tingin mo ba bakit laging nene yung nababanggit ng kapatid mo? Is it because masyado kayong Dali, partner. close? Mukhang hindi kanya marinig, partner. Okay, Ilapit ko. hello nene, magandang hapon. Opo, magandang hapon Opo. po. Sa tingin mo, bakit palaging nene yung nababanggit niyang pangalan? Yung closeness niyo ba nitong kapatid mo ay malalim or talagang ramdam niya na ikaw talaga yung umaasikaso at nagmamahal sa kanyang bilang kapatid? Opo, kasi simula po, ako na po talaga sumasama sa kanya. At saka ako lang po yung mag-isang kapatid niyang babae. Kaya laging na lang bukang bibig niya ay pangalan mo, nene. Opo. Opo, ilan kayong magkakapatid, nene? Bali po, 8 kami, tapos namatay na po yung pangalawa, 7 na lang po. 7 na lang. So, pang ilan itong kapatid mong nasa nakapasyente ngayon? Pang-7 po, ako po pang-8. Magkasunod kayo. Opo, ma. Kaya na andun talaga Malamang ang tawag mo sa kanya, nene, Nonoy din, ano? Nonoy. Kuya po. Kuya, oo. Pero, etong si kuya mo, siya ba yung kapatid mo or tao na lagi mong nakukwentuhan ng mga sekreto mo, problema? Opo. Siya po yung malapit po sa akin na kapatid po. Actually, lahat naman po sila malapit, kaya lang talagang siya po yung simulat. Bata pa kami siguro kasi magkasunuran lang kami ng idadalos. Kaya po kami yung close. Oo. So, eto nene, maaari mo bang maikwento sa amin, ano ba itong uri ng sakit na tumama sa iyong kapatid at kinakailangan agad niya ng operasyon? Opo, bali po ang findings po ng doktor, cavernous sinus meningioma po. Tumubo po siya sa utak niya, sa ilalim po ng utak niya. Yun po yung findings ng doktor Okay, po. so kumusta naman itong mga anak ng kapatid mo? Ilan ba yung anak ng kapatid mo? 5 po. 5. So kumusta 5 naman po. itong mga anak? Alam ba nila yung sitwasyon ng kanilang tatay? Ang alam po nila, naka-confine yung tatay nila, na ngayon po nasa pangangalaga po ng magulang nung mama nila, nung partner po ng kuya ko. Ayun. So yun lang ang alam nila, naka-confine sa hospital. Matanong ko naman kayo, nene, ano yung naging epekto? Kasi binabanggit mo, merong bukol sa ilalim ng utak. So ano Opo. naman yung naging epekto nito sa kapatid mo? Ito ba yung dahilan kung bakit ay nawalan siya ng memorya, or limited na lang yung kanyang naaalala? Siguro po kasi sabi sa amin po ng doktor is pansamantala daw pong mawawala kasi syempre utak po yun. Siguro po may nabago sa memory niya or pero babalik din naman po siguro yun. Sa ngayon po, opera pa lang po niya, siguro po gawa sa mga gamot niya, kaya hindi pa po niya maalala yung lahat ng mga nangyari sa kanya, yung mga nakaraan po niya. Okay. Madagdag ko lang, nene, ano yung pakiramdam mo na sa lahat ng pwedeng maalalang tao, dapat bagay yung mga anak, pero ikaw bilang kapatid, nene, ikaw yung talagang hindi niya makalimutan, kahit ganyan meron na siyang iniindang sakit. Opo, masaya po na malungkot. Siyempre, nakakalungkot po yung nangyari sa kanya. Na sa part ko po, masaya rin ako, pero mas nananaig po yung kalungkutan. Kasi hindi po namin alam kung makakapagtrabaho pa po ba siya ng normal or magiging normal pa ba yung buhay niya pagkatapos po nito. Opo. Ilang araw na po bang naka-confine ito sa ospital itong si kapatid mo? Pang-4 po ngayon, ma'am. 4 days. So, paano ngayon yung pang-araw-araw na pangangailangan ng mag-iina, especially yung mga anak niya na nag-aaral? Opo, bali po, marami po sa amin tumutulong na mga kababarangay doon na nagpapabot po ng tulong para po sa pangangailangan ng kuya ko. Tapos may naipundar naman kahit papano po na kalabaw yung kuya ko, naibenta po yun. Kaya kahit papano,
nakakatulong po na malaki dun sa pangangailangan po niya, lalo't nandun po siya sa hospital. Kaya lang po ang ano po namin ngayon, inaalala yung iba pong gastusin. Okay. Para po kayo ay ora mismong matulungan, nasa kabilang linya po ng telepono si Binibining LB Sedeño, ang coordinator ng Malasakit Center ng Ako Bicol Party List, para makausap po natin siya kung ano po ang maitutulong ng Ako Bicol dito po sa kalagayan ng kapatid po ninyo. Ma'am LB, magandang hapon po. Yes po, good afternoon, Sir John. Matanong ko lang po si ate, nasa pong ward yung pasyente niya? Opo, nasa... Nasa surgery po. Nasa surgery ward po. Nasa surgery ward lang siya. Hindi po kayo naka-private room, ate? Hindi po, ma'am. Okay. Ganito po yan. Pag may bill na po kayo, dadalhin lang po sa akin sa Malasakit Center. At Apo. gagawin po natin ang lahat para ma-zero balance kayo. Huwag kayo magkalala Apo. kasi marami pong pondo nilaan si Congressman Saldi ko at si Congressman Jim Bungalon para po sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Ibig sabihin, Ma'am LB, ibig sabihin, wala po silang alalahanin sa babayarin sa ospital. Sasagutin po yan ng Yes Ako po. Bicol. Yes po, maya-maya lang po. Pumunta sa akin yung bantay ng pasyente sa Malasakit Center kasi nasa medical mission lang po ako. Ayun. Puntahan po ako sa Malasakit Center ng bantay para makausap ko po regarding sa mga requirements. Ayun. So, ibig sabihin nito, Miss LB, kapag naipasa na or naikumpleto na yung mga requirements, wala nang magiging problema etong si Nene para naman sa hospital bills ng kanyang kapatid. Yes po, once po na may bill na sila, palalabasin natin yung pasyente, kakausapin natin yung social worker, discharge natin sa MAIT, dadaan natin sa proseso para ma-zero balance sila. Okay. Maraming salamat po, Ma'am LB Sedeño. Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat po, Ma'am LB. Thank you so much po. Yes po, thank you so much po, nanay. Ibalikan natin si Janet. So Janet, anong masasabi mo? Kasi aasikasuhin ni Ma'am LB at aasikasuhin ng Ako Bicol para ma-zero balance, wala kayong alalahanin na babayaran sa ospital. Opo, ako po lubos na nagpapasalamat po unang-una sa Panginoon na meron pong mga mabubuting puso na tumutulong. Opo. Yun. Okay. Sige. Yan At, po opo. ang pangunahing adikain ng Ako Bicol na yung mga nangangailangan talaga ng tulong ay matulungan. Aside dyan, Nene, Janet, sasabayan din po namin ng panalangin para po ay tuluyan ng gumaling itong kapatid mo. Opo, yun po yung unang-unang kailangan namin, ang panalangin ng marami para po Opo. sa agarang pagaling ng kapatid ko. Okay. Hangad po namin na makarecover ng maayos at mabalik sa normal yung buhay ng inyong kapatid. Sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, mula sa Mabolo, Naga City, isang single mom ang tinamaan ng pambihirang uri ng sakit na tuberculosis. Ang ora mismong pagtugon sa kanyang gamutan, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon, magbabalik pa ang tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora mismo, partner, mula naman sa ating satellite office sa Naga City, Camarines Sur. Makakausap natin si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Naga City. Magandang hapon sa iyo, Sir Gerson. Magandang hapon naman po, Ma'am Rem and Sir Jos. Eto, Sir Gerson, kasama mo ngayon si Emeline Danila Non. Personal na siyang dumulog sa ating satellite office upang humingi ng tulong sa kanyang pangangailangang gamutan matapos itong tamaan ng hindi magamot-gamot na sakit na tuberculosis. TB partner, na kung saan apektado ang kanyang spinal cords na naging sanhi ng pagkakuba ng kanyang likod. Magandang hapon po, Nanay Emeline. Magandang hapon din po, ma'am. Ayan, medyo nabubulol ako ng tuberculosis. Opo, TB na lang. Nanay, kumusta po itong nararamdaman niyo po ngayong TB? Yung sa TB ko po, natapos ko na po yung 6 na buwan na gamutan. Pero po yung kasi yung sa TB ko, naging Pats disease po siya kasi naapektuhan po yung spinal cord ko po. Medyo nakuba na po siya, tapos masakit na po siya. Opo, kasi yung pag-inom ng gamot, libre naman yan, partner. May binibigay yung government natin. Pero ngayon, ang iniinda mo, dahil yung epekto nitong sakit mo, ay medyo nagkaroon ka ng pagkakuba. Ano raw itong uri ng sakit na ito? Bakit daw ganito yung epekto sa inyo, Nanay? Kasi po kumbaga yung bakterya po na tumama po dun sa baga ko sa TB, lumabas na po siya sa baga at naapektuhan na po yung spinal cord ko po. Sa pamilya nyo ba, meron din ganitong uri ng sakit na TB? Wala po. Kailan ka pa na-diagnose sa sakit na ito? Noong 2023 po. Pero yung sa na-operahan na din po ako dati. Okay. So, ano yung sabi ng doktor? Naipaliwanag ba sa'yo kung ano ang maaari mo pang maranasan? Ano pa yung kailangan mong gawin para ikaw ay gumaling ng dire-diretso? Ang payo po sa akin ng orthopedic ko, kung kakayanin ko daw po yung paglalagay po ng stainless. Kaso po medyo may kamahalan. Mas may ibang option daw po. Yun na po yung gagamitin daw po na brace para maging suporta po sa likod ko.
kailangan mo ng brace. Matanong ko lang, nanay, bago ka pa nagkaroon ng ganitong uri ng sakit, ano ba yung trabaho mo? Dati pa akong call center po. Call center agent, ayun. Kayo ho ba ay may pamilya? Meron po, pero isa po akong single mom po. Ilan po ang anak po ninyo? 5 po yung anak ko, pero yung 4 po nandun po sa pangangalaga po ng tatay nila. Isa lang po yung nasa akin. So, ngayon po ay hindi kayo nakakapaghanap buhay. Paano ngayon yung pang-araw-araw at ano po yung madalas mong pinagkakabalahan ngayon? Sa ngayon po, nakatira po ako sa aking nanay po. Okay. Siya po yung muna sumusuporta po sa amin mag-ina. Okay. Matanong ko lang kasi nababanggit mo, isa kang single mom. At yung 4 mong anak ay naandun sa pangangalaga ng asawa mo or ng tatay nila. So, paano nangyari yon? Bakit sa iyo ay isa lang yung natira, sa asawa mo yung 4? Kasi po yung 4 po, ma'am, nag-aaral na po. Mas priority niya na lang po na kunin po yung dahil po sa kalagayan kong nahihirapan nga po. Tapos wala po akong trabaho. Opo. So, ibig sabihin, maganda naman yung pag-uusap ninyo. Opo. So, kumusta naman itong relasyon mo dito sa mga anak mo at sa asawa, dati mong, ito bang ang dati mong kinakasama, kasal kayo or hindi naman? Hindi po. Okay. So, kumusta yung relasyon mo dito sa ama ng mga anak mo at dito din sa mga anak mo na 4 na wala sa pangangalaga mo? Okay naman po yung relasyon ko sa mga anak ko kasi pag may time po, nakakapag-usap naman po sa telepono po. Okay. So, kayo po ay dumulog ngayon sa tanggapan ng Ako Bicol Party List at sa palatuntunan ito, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano po ang pinakapangunahing pangangailangan po ninyo na gusto po ninyong matugunan? Gusto ko po sanang humingi ng tulong na maka-afford po ako ng brace po para hindi na po ako mahirapan po na sa tuwing may check-up po ako. Hirap po ako sa paglalakad kasi ilang lakad ko lang po nahihirapan na ako. Sakit, panay na po ang sakit kasi ng likod ko po at kubang-kuba na po talaga siya. Ayun. So, yun ang kailangan. Ako kasi baka mabalik din po. So, yun ang kailangan at kahilingan mo, brace. Okay. Eto, para matugunan ang iyong pangangailangan, katabi mo ngayon si Sir Gerson Alvarez. Sir Gerson, magandang hapon. Magandang hapon naman po, ma'am. Okay, Gerson, medyo may kahirapan itong sakit na dinaranas ngayon ni Emeline. Ano po ba yung maaari nating maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List dahil ang sabi ni Emeline, kailangan niya daw itong braces para naman ay makalakad siya ng maayos at hindi siya diretsyong makuba. Bali po, ang masasagot ng Ako Bicol, totally po yung pangangailangan niya po. Yung sa laboratory niya, ngayon po na babalik siya sa hospital and gagawan pong paraan ng Ako Bicol na matugunan po yung hinihingi niyan, malagyan po siya ng dress. And pinagano ko rin po na mabigyan din po siya ng SLT, ano po yung panghanap buhay para po maka-sustain to po. Ayun. So, magandang balita yan, Sir Gerson, kasi kailangan niya talaga ng may pinagkakakitaan siya. Kaya lang unahin muna natin itong kanyang kahilingan para naman ay mapakinabangan niya yung SLP yan. Ngayon, sabi ni Gerson partner, tutulungan, gagawin ito yung mga laboratories and all. Ang matanong natin kay Sir Gerson, kailan ho ba yung pagpapalaboratory na yan? Sa lalong madaling panahon po ba yan? Ipapacheck up natin si ate para maproseso na yung paggamot sa kanya at yung paglalagay ng suporta sa kanyang likuran. Bali po, bukas sana po, kaso po holiday kasi ang ortho. Kaya po ang schedule po niya sa 30. Sa August 30 po, ang schedule na gagawin po yung mga laboratories at check-up niya ulit. Okay. Sige. Balikan ko lang si Emeline. Emeline, so magaling ka na sa sakit mong TB. Hindi na ito, wala ka ng problema sa TB, hindi ka na nakakahawa. Hindi na po. Meron na po akong certification na katatapos ko lang po ng gamutan ng August 6 po.
Ayan, Ayo, graduate na siya, graduate partner, na siya. sa gamutan. So, yan, Hindi na siya nagtitv. Opo, Emeline, andyan man si Sir Gerson, nangako naman siya na aalalayan kayo para naman itong kahilingan mo ay maibigay ng Ako Bicol Party List. Okay. So Gerson, bahala ka na sa pagtuloy na pag-alalay at pagtulong dito kay Emeline para sa kanyang kahilingan at para sa kanyang hinaing na kailangan matugunan at tutugunan ng Ako Bicol Party List. Opo, aalalayan po siya ng Ako Bicol. Yung brace naman o stainless na kinakailangang ilagay sa inyong likod, Emeline, matanong ko lang, mausisa ko lang, Oo, nasa magkano ba yan? Meron na bang quotation? Nung sinabihan po ako ng orthopedic ko po na meron daw pong brace na nabibili via online platform, nag-canvas po ako. Yung pinaka ano na po talaga niya is nasa 2K po siya. Nasa 2,000 lang naman pala. Okay. Okay, Emeline. Dahil dyan, sa sinabi mo na nag-canvas ka na, sagot na ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico yung Ang kinanbas kailangan mo, yun. Pwede mo nang orderin. Magpapadala kami. Magpapadala kami ng aming staff dyan upang maalalayan ka kasama ng Ako Bicol Party. Pwede mo nang orderin yung kinanbas mo. Maraming salamat po. Opo. So, ibig sabihin yan, Emeline, yung pangbayad ay sagot na ng ating programa at ng Ako Bicol Party List, especially ni Congressman Saldi, wala ka nang aalalahanin pa. Maraming salamat po. Ayan. Okay, sige. So hangad namin na makarecover ka Maraming at salamat. mabuhay ka ng normal. Thank you, Gerson Alvarez. Patuloy mo pa rin na i-assist itong si Emeline, All right. Alright, maraming salamat. Eto, partner, dahil ngayong araw na ito ay special day ito, partner, dahil kaarawan ngayon ng ating butihing congressman na si Attorney Jill Bungalon. Ayon sa mga nakausap ko, ang tagapagligtas ng First District ng Albay. Yan. Attorney Jill, happy birthday sa'yo. Ayun, Kung nasaan ka man ngayon, happy birthday. Kung nasaan ka man ngayon, Congressman Jill Bungalon, magpapansin ka. Oo. Sa muli, isang maligayang bati kay Congressman Raul Angelo Jill Bungalon. Happy birthday! Nagdiriwang ngayon ang kanyang karawan. Ilang taon na kaya si Attorney Jill? Pulaan natin. Ang hula ko, partner, nasa 39. Ang hula ko mga 28. Masyadong mababot. Bata pa. Happy birthday, Kong Jill! Magpakanton ka naman! Happy birthday! Okay, sabayan mo na ng pulutan. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy birthday! Happy birthday, Kong Jill! Tapusin ko na kagad yung kanta Sige, mo, partner. Medyo pangit ang boses mo pag gumakanta. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpo, Victory Village, Legazpo City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Coast Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang ala 1 ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan, bukas na rin ang ating Action Coast Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali magkaka-aksyon. Again, every Wednesday, mga kaibigan. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi.
Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi.